Hello guys, good morning. Kumusta po? So, I'm having my superfood breakfast yan. Bale, oatmeal, soy milk, tapos isang banana at peanut butter. Kumusta po? It's been a long time since I did my last video. So, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Ang alam ko, ang huli kong vlog is last, before pa ng pandemic, yung nagpunta ako ng Salerno, nagpunta ako ng Amalfi, and after na nag-Barcelona pa ako and hindi ko na siya na-edit dahil super na akong nag-busy. Dahil after Barcelona, start na agad ako ng work and nakakuha ako ng bagong work after noon. So, hindi ko na nagawa ang mag-vlog dahil medyo na full ako sa work. And after ng month na yon, that was August 2019 pa ata naman yon, yung huli kong vlog. And after that, nagkaroon na tayo ng pandemic ng 2020. And all year long ng 2020, even though pandemic, tuloy-tuloy ako ng work. Full pa din tayo ng work. And after that whole year, yun na nga. December 2020, na-aksidente si Hubby. So, yun. Kaya sobrang, ito na naman, another na sobrang hirap na taon naman yung pinagdaanan namin ng 2021. And, sobra akong nahirapan ng 2021. Hindi nahirapan. We're still grateful kasi kahit na medyo malalayo naging aksidente niya, he's alive, na-cure, and now, after almost a year, nakabalik siya sa trabaho kahit na meron siyang invalidita. Kahit na medyo may kapansanan siya, hindi perfect yung kanyang leg, nakabalik siya ng trabaho and limit lang yung pwede niyang gawin. Binigay siya ng opportunity na makabalik sa normal niyang buhay. Pagkatapos nun, ito na naman, ako naman yung nagkasakit. Sakto na si Hubby ay babalik ng work kasi hinihintay namin yung pinaka-importanting visit niya ng doctor after year of treatment, December 7. Babalik na sana siya sa doctor na niya na nag-opera sa kanya to evaluate yung kanyang mga naging treatment during the year, kung anong estado ng kanyang fracture. And fortunately, siya ay binigyan ng pagkakataon na makapag-work ulit. Binigyan siya ng go signal ng insurance doctor, yung insured, yung inail dito, inail. Yun. Binigyan siya ng pagkakataon na makabalik siya ng work. Binigyan siya ng go signal ng doctor niya. And mag-start na sana siya while ako naman, nagkaroon ako ng emergency. Sumakit yung chan ko lang ng November 4. And yun, dinala nga ako sa hospital ng November 4. And I stay in the hospital for 2 weeks. I was diagnosed that I have thrombosis. Na umabot sa aking lungs and heart. Na in the end, it was
embolia pulmonary, yun. It was a dangerous one for me. And kung saan yung nagmula, nagmula ito sa nagkaroon ako ng internal bleeding sa ovary. And I have to be operated dahil nakitaan nila ako ng tumor sa ovary na kailangan maoperahan, but because of my condition na meron akong thrombosis at saka yung pulmonary embolia hindi ako maoperahan. I have to go on a treatment. Binigyan nila ako ng gamot para sa pantanggal ng blood clot, and kailangan nila akong obserbahan for at least a month, and then if everything goes well, ooperahan naman ako para matanggal na yung tumor. And then after that, December 4, sumakit ulit yung chan ko, so nagpunta ulit ako ng emergency. And yun, kinailangan ko nang magstay ulit sa hospital, and yung mga doktor ko, kinailangan nilang mag-undergo sa maraming evaluation and treatments, and I stayed for 10 days before sila nag-decide. Maraming ginawa. CT scan, echo doppler, kailangan nilang tingnan yung mga ugat ko na nagbara about thrombosis, and they have to observe my kung paano ko huminga, kung nahihirapan pa din ako huminga dahil hindi ako pwedeng operahan once na meron akong ganoong issue sa aking baga. So yun. And then after that, they end na lagyan na lang ako ng filter sa aking lungs, doon sa ugat, sa lungs, para hindi pumasok, hindi makarating doon yung blood clot. And, ayan, binutasan nila ako dito, nilagyan nila ako ng filter. So, meron pa ako hanggang ngayon na filter sa lungs. And, nag-proceed na yung operation. Kasi lumalaki, mabilis yung paglaki ng bukol, ng tumor. Mabilis siyang lumaki. And lumaki pa nga siya after a month na nakita nila yung bukol. After a month, lumaki pa siya ng 0.5 cm. So, malaki-malaki yung bukol na nakita nila. And after ng operation, nilinis nila. I was free of the tumor na tanggal naman nila. And luckily, hindi naman kumalat sa katawan. Nandun lang siya sa place na yon, but kinailangan nilang alisin yung ovary ko, uterus, and tinanggal din yung appendicitis, lahat ng affected ng tumor dun sa area na yon. They have to take it off, at saka yung part ng aking colon, at yung parte din ng intestine na malapit dun sa appendicitis. And maswerte lang din at yung operation goes well. Maswerte pa rin ako kasi sinabihan na kasi ako ng doktor before pa ng operation na probably it was 90% happening na kapag merong issue yung intestine mo na malapit dun sa yung ovary, nangyayari na kinakailangan mong lagyan ka ng saka yung ilalabas yung nilalabas nila yung intestine sa yung chan, and dun ka dun lalabas yung instead na your nadudumi ka sa down there, dun lalabas yung kinakain mo, and that is called, hopefully I am accepting everything, pero sana naman hindi mangyari na umabot ako sa ganun, kasi nagkaroon ako na kasama sa aking
nagkaroon ako ng laging kausap dun sa hospital na patient din na may ganun siyang issue, and talagang hindi madali, napakahirap, it is so much struggle na meron kang ganung situation. And I prayed na sana hindi mangyari sa akin yun. Sana naman. And I'm lucky enough na hindi nangyari. Yun. Thank you Lord na hindi nangyari sa akin na nagkaroon ako ng ganung issue. But then, sinabihan na rin ako ng doctor na in 10 days, lalabas na yung biopsy after ng operation. And naka 10 days pa ulit ako sa hospital of recovery before pa nila ako pinauwi ng bahay. And hindi naging madali yung post-operation, napahirap dahil I had almost 30 cm sugat sa aking chan papunta down there. They really cut. I have a very long cut, about 30 cm, 40 stitches. And napakahirap ng aking post-operation. But then, thanks the Lord na I'm here, nakakaupo na ako, nakakalakad. I can also go to the lab alone dahil malapit lang naman dito sa bahay yung lab. And yun, 23 of December before Christmas, at least hindi naman ako nag-Christmas sa hospital, ano? Naka-uwi ako ng bahay, nag-stay ako dito, nagpagaling. And after that, tinawag ulit ako ng hospital 7th of January para ma-issue sa akin yung biopsy result. And after that, yun, pumunta kami ng 7th of January para sa biopsy result. And yes, I was diagnosed that I have a cancer, ovarian cancer. And luckily, stage 1 pa lang siya. But I had to undergo chemotherapy for 6 months. And para to make it sure na matanggal lahat ng tumor. And I am now in my second cycle of my chemo. The first cycle 1 is not easy. Hindi siya naging madali. Hindi ako nalagyan ng port nung una dahil nagkaroon ng konting issue sa doktor na yung aking gamot para sa blood clot, I have to suspend it for at least 3 days before my mini operation to put me the CBC dito ako lalagyan ng CBC para dun papadaanin yung needle. Lalagyan ka na dito nila ng implant na parang port. Lalagyan ka nila ng port dito under your, dito sa dibdib. Lalagyan na ng port at dun papadaanin yun. But hindi natuloy dahil I had to suspend my blood clot maintenance medicine kasi hindi daw, pwede daw maging madugo if I undergo dun sa operation na yon. But then nireschedule nila, and then the second schedule hindi na naman okay dahil after ng aking first chemo bumagsak, as in talagang bumagsak yung aking lab test, hindi naging maganda yung aking analysis, bumaba masyado yung aking WBC that kinailangan kong mag-antibiotic for almost a week. And yun, luckily ngayon okay na naman yung aking lab test and hopefully matutuloy na yung aking paglalagay ng port and second cycle ng chemo. On the first chemo, hindi ko in-expect na maubusan agad ako ng buhok, and it was a shock
for me na ganun agad ka-drastic yung effect ng chemo on the first cycle. But then, yun nga, sinabihan ako ng doktor din, I cut short. I had to cut it short. My hair. And after nung 2 weeks ng first chemo, dun ko na nakita na sobrang daming lumalagas na hair. And I decided to cut it really like a bald head to razor my head. And after na ma-razor namin, so meron pa siyang konting-konting natitira and ngayon halos nauubos na siya. Ayan. It is hard. It is a situation that is psychologically super hard. And but kailangan lang natin magdasal and isipin natin yung mga mahal natin sa buhay, mga nagmamahal sa atin para maka abante tayo for our everyday life. So for all the cancer patient out there, be strong, kaya natin to. And guys, I am back in vlogging. Visto na wala naman akong ginagawa dito sa bahay and I had to do some accomplishment. So I have a lot of time to edit, to vlog, and to share to you guys sa lahat ng mga pinagdadaanan ko. I wish I could share to you in positive ways. I hope. And I will try na maging matapang to overcome all these struggles. Sorry guys kung hindi ako ganun kagaling mag-storytell. Hindi kasi madali ang magkwento ng mga hard times. But then, I decided na i-share para sa mga sa inyong lahat na wondering why hindi ako active sa social media. Kukonti pa lang ang may alam kasi I am not, hindi naman ako na tumatawag to everyone that hey, I got a cancer, I have a tumor, inoperahan ako, I'm not feeling so well. It takes time for me to tell to everyone, sa mga importanteng tao sa akin, kung ano yung nangyayari sa akin ngayon, but it takes time. Kailangan ko lang ng konting panahon para kasi hindi madali yung mga pinagdaanan, masakit. And hopefully, hindi na natin ulit pagdadaanan. Anyway, I already gained a little bit of weight from before. Ako na hospital, I am 64 kilos. Sobra akong tumaba. And yun nga, sobra akong bumigat kasi yun na pala yun. In 3 months, sobra akong lumaki. From May, June, July, sobrang parang nakita ko talaga yung sobra akong mabilis na pagtaba. But then, yun na pala yun. Yung palang laman ng chan ko is a lot of fluids na. And yun. After that operation, sobrang yung 12 kilo is really 1 month. Ang bilis ng 12 kilong nawala. But then now I am trying to eat. I am trying to eat the nutritious food kasi kailangan kong lumaban sa chemo dahil after ng chemo guys, ibabagsakan niya ng 3 to 4 days in bed. Hindi ka makakain, mahihina ka. But then after that, makakakain ka na ulit. And that's what I did. Kahit, yun nga lang, medyo malapit kasi sa aking post-operation, yung aking first chemo. Halos hindi pa kasi ako magaling nung mag-chemo ako. Kaya, mahina pa rin yung katawan ko. Kaya sobra ako nang hina after my first cycle. But then now, I am
getting ready for my second cycle, and hopefully hindi na siya ganun kahirap. Sana hindi na ganun kabigat yung pagdaanan ko on my second cycle. And yes, yun guys. So yun, abangan nyo po guys ang aking mga susunod na vlog. Marami akong isi-share sa inyo na mga pinagagagawa ko dito sa bahay. Pero lumabas ako mga twice. Every time lang na magla-lab test ako, na ako lumalabas. Hindi ako masyadong lumalabas dahil una-una, bawal naman talaga sa akin lumabas. Bawal ako magkaroon ng contact sa mga tao. I have to wear always mask. Every time. Masyado nga sa akin risk yung pupunta ng ospital. But then, wala naman akong choice. But then ngayon, ang protocol sa hospital, even though ikaw ay may booster na, if you stay 4 hours in the hospital, you need a rapid test. Kailangan mong magdala ng certificate that you're tested negative sa rapid test, and rapid test is valid for 48 hours. Ayun. So, today, I have my rapid test. Later today, yesterday, kakatapos ko lang mag, ano ba yun? Mag lab test. Tinignan ulit nila yung lab test, and luckily, okay na after ng treatment ko na 1 week ng antibiotic, okay na naman yung aking lab test kahapon. And I already emailed sa hospital, and they already answer me na we can proceed to my second cycle ng chemo on Saturday, and tomorrow Friday ay lalagyan na ako ng port. So meron na naman tayong maliit na operation na gagawin. Sana hindi masakit. Just ko, ayoko na lang masakit, promise. Yan, pero kaya natin to, caring. Every day I am grateful kahit na may ganitong mahirap na pinagdadaanan. Thanks the Lord dahil ako ay nandito, buhay, at may treatment na solusyon para sa aking naging sakit. And prayers, tsaka positive thinking. Yun, kailangan nating tulungan nating sarili na magkaroon ng mga mag-isip ng mga positibo. Layo natin ating mga sarili sa mga negative thinking, and yun, alagaan natin ang ating mental health during our yun yung aking natutunan, na pinapractice talaga is alagaan ang iyong mental health while your body is suffering from illness. Dahil kapag yung mental health mo is not so good, not in proper stage, mahihirapan ka talagang makarecover. Mahirap ang makarecover yung iyong body. So, mabuti na lang, at ako'y napapalibutan ng mga taong nagmamahal sa akin ng sobra, nag-aalaga. Lahat sila. Pinagpapasalamat ko yun sa Diyos kahit na malayo ako sa aking tunay na pamilya. Salamat sa aking asawa na sobrang mag-alaga, at saka sa aking mga sa pamilya na sa malayo na patuloy nila akong pinagdadasal, sa mga kaibigan ko dito na halos more than family for me, at mga kapatid na nandito na laging nag-aalala at nag-aalaga. Maraming salamat sa inyo. You know who you are. Hindi ko nababanggitin dito sa video na to, pero kayo yung pinadalang angel sa akin ni Lord para mag-alaga sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat. And for you guys out there, don't lose hope. Ganito lang talaga. Talagang may pagdadaan ng dagok sa buhay. But then, lilipas din yan. And malalampasan natin lahat to. Be strong! Bye guys! See you on our next video. Baush!